Magandang araw mga bata! Narito muli si Teacher Claire para sa Arts Week 2. Para sa ikatlong markahan, pangalawang linggo, ang ating pag-aaralan ay tungkol sa hugis at yari ng imprenta. Ano mga larawan ang kayang gawin ng imprenta? Ano-ano mga disenyo ang maaaring likhain? Gamit ng iba't ibang bagay. Paano mapapaganda ang isang imprenta? Sa araling ito, mailalarawan mo ang mga hugis sa pagkakayari ng imprenta gamit ang iba't ibang bagay sa kalikasan o mga bagay na gawa ng tao. Tignan ang mga larawan. Maaari ba itong gamitin sa imprenta o pagtatatak o ng marka? Bakit o bakit hindi? Ano ang kanilang pagkakapareho? Ang mga bagay sa inyong screen ay mga bagay na maaaring gamitin sa pagtatatak ng imprenta. Ang bawat isa ay may panig na maaaring lagyan ng pangkulay at itapat sa ibang bagay o isang bagay na patag. Ang mga bagay sa paligid ay may kanya-kanyang laki, lapad, hugis, anyo at tekstura. Teacher, ano ang tekstura? Pamilyar ba kayo sa salitang tekstura o texture? Ang tekstura ay itsura at kalidad ng panlabas na anyo ng isang bagay. Matutukoy ito sa pamamagitan ng pagsuri, pagdama o paghawak sa isang bagay. Ang mga halimbawa ng tekstura ay makinis, magaspang, malambot, matigas, patag o kaya na may hindi patag. Gaya ng nasa inyong screen, gaya ng liha, nagpapakita ito ng magaspang na tekstura. Ang glass o salamin naman ay nagpapakita ng smooth o makinis na tekstura. Ang bricks naman o ang mga bato ay nagpapakita ng matigas na tekstura. Ang unan gaya ng mga ulap ay nagpapakita ng malambot na tekstura. At ang iba pang mga halimbawa sa inyong screen. Maaaring maipakita ang laki, hugis, lapad o tekstura ng isang bagay kung gagamitin ito sa pag-iimprenta. Kung lalagyan ng pangkulay, ang isang panig nito bilang pantatak, mapapanatili ang mga karakteristikong ito sa pag-iimprenta. Magbabanggit si teacher ng mga salita at sabihin nyo lamang sa comment section kung ito ay nagpapakita o tumutukoy sa tekstura o hindi. Alin sa mga ito nagpapakita ng tekstura? Maraming kurba. Ang maraming kurba ba ay nagpapakita ng tekstura? Isulat mo sa comment section kung ito ay nagpapakita ng tekstura. Ang mabango. Ang mabango ba ay nagpapakita ng tekstura? Paano naman ang tusok-tusok? Ito ba'y nagpapakita ng tekstura? Ang matamis, ito ba ay isang halimbawa ng tekstura o texture? Ang lubak-lubak. Magaling! Kung lalagyan ng pangkulay at gagawing pantatak ang isang panig ng kahit anong bagay, ang kanilang mga likas na ukit o kurba ay maaaring makapagdulot ng kanya-kanyang guhit, marka o disenyo sa imprenta. Ngayon, para sa ating performance task, gagawa tayo ng vegetable printing o pagtatatak gamit ang mga gulay. Tama, wala tayong mga gawain sa pagkatuto ngayong linggo para sa arts. Mayroon tayong performance task na tinatawag na vegetable printing o pagtatatak gamit ang mga gulay. Nais kong panoorin nyo ang video sa inyong screen. Vegetable print painting. Isang paraan ng pagpipinta gamit ang iba't ibang uri ng gulay. Ang mga gamit na gagamitin ay ang mga sumusunod. Watercolor, water, bond paper, and vegetables na inyong napili. At tissue. Optional. Una, umisip ng magandang konsepto na gagamitin at simulang gawin sa bond paper. Napanood nyo ba ang video?
mahusay. Para sa vegetable printing, kinakailangan natin ng watercolor o anumang pampinta. Maaari din tayong gumamit ng tinta o di kaya ay acrylic color or poster color kung anong available o handa sa inyong bahay. Gagamit din tayo siyempre ng paintbrush at ng tubig. Mas mainam gumamit ng lagayan ng tubig o di kaya kagaya ng nasa larawan para hindi matapon. Kailangan din natin ng bond paper kung saan natin gagawin ang ating arts. Para sa mga gulay na ating gagamitin, sa halimbawa, gumamit tayo ng pinatuyo o tuyong okra, kalahating sibuyas, ganun na rin ang tumpok ng pechay. Kung halimbawa nagluto ngayon si nanay ng sinigang, maaari niyong hingin ang mga pinagtabasan o yung mga ginamit ng gulay o yung mga tangkay gaya ng tangkay ng kangkong o tangkay ng o sili, batay na rin sa kung anong gusto nyong gawing disenyo. Paalala lang ni teacher, hindi kailangan bumili ng mga sariwang gulay. Maaaring gamitin anuman ang nasa inyong bahay. Para sa paraan na ito o sa step na ito, kinuha ang kalahating sibuyas at niligyan ng pintura o pangkulay. Makikita sa larawan, maingat niyang nilagay ang pintura o ang watercolor sa kalahating bahagi ng sibuyas. Pagkatapos ay inimprenta ito sa bond paper gamit ang mga kamay, nilagyan ng tangkay gamit ang kulay berdeng pangkulay at dinagdagan pa ng iba pang klase ng bulaklak gamit ang tangkay ng o tumpok ng pechay. Sa huling larawan, makikita ang kinalabasan. Ito ay isang bouquet. Ngayon, para sa ating performance task, gagawa tayo ng kamukha nito. Hindi kailangang eksaktong ganito rin ang itsura, pero mainam na ang gagawin natin ay para kay nanay. Bakit? Sa susunod na linggo, May 10, ay araw ng mga nanay. Ang gagawin natin ay magsisilbing ating regalo sa ating mga nanay. Maaring magsulat ng mensahe sa napiling disenyo. Isulat kung anong gustong sabihin kay nanay, kung gustong magpasalamat, o di kaya'y mag-thank you para sa mga biyaya or blessings na natanggap nyo galing kay nanay. Teacher, wala po akong nanay. Para sa mga mag-aaral na walang nanay o nasa malayo ang nanay, maaari nyo pa rin sulatan kung sino man ang nagsisilbing nanay ninyo. Maaaring si tita, si lola, o di kaya na may si tatay din. Kaya nyo bang gawin ang ating performance task? Aasahan ko ito. Pagkatapos gawin ang performance task at patuyuin, siguraduhin na mapicturean nito at maipadala kay Teacher Claire. Magpicture kasama ang inyong gawang sining. Maging malikhain, maging resourceful sa paggamit o pagkuha ng mga gagamitin sa pag-iimprenta. Tandaan, hindi kailangan bumili ng mga bagong gulay. Ang mga ginamit ni nanay sa kusina ay pwede na. Nagustuhan nyo ba ang ating aralin ngayong araw? Kung ganon, magkita-kita tayong muli sa susunod na aralin. Paalam!